mga masalan. الحمد لله الذي خلقنا فسوانا وبشرعه الحنيف امتحن طاعتنا وتقوانا وجعل لنا أجلا لا ريب فيه لتجزى كل نفس بما عملت ويزيد المحسنين من فضله برا وإحسانا. وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة وصاحب المقام المحمود والشفاعة العظمى ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه واقتفاه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Berikan wasiku Allah subhanahu wa ta'ala amal bagian tan wagian kutua ma'ana salama kalini tanda kabarakat na yang malapang ni tanusiku Allah na siya pantanunian sa giyang kaya mga masa Pagpakaw magyang kutua mga nauran Uy, yang kaya paman na di kapakatulog-tulog ang yang kaya mga typhoon na siya pagtanong ng Allah subhanahu wa ta'ala ng ukrag sa mga pamilya at tanong. Mga pagayang sigwa ng mga Islam, yang kaya mo inag-iisulita ng mga seminar. Ano nga na arba na ayaw tuwa miya pikirakan tumagusay tanong kuman na supatan tanong ayaw kung tuwa miya pamagusay tanong si iku muna hindi nagyang kayami po sa arba aginang so kaya pagusay tanong o mga ingaran anta ka ipamputo apat sa kiyang kulto ayaw malpayama ano nga na mawri. Ya papagusay tanwag yang koto ipun sa gyang koto paganay na taman sa gyang koto ikanam. Susupatan tanukuman sa ikapito taman sa gyang koto ika-20 agutelo insyaallah sa rin sa kulugan sa loob. Mga pagariya So Allah subhanahu wa ta'ala na sabi sa benar inukuriya na giyang kutu amang agalabag ama penggulaw na o di na sigurado na mapenggulaw na inadin wa Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutu amang amar kana maf'ula agiyang kutu akiad na niyan na sigurado na mapenggulaw na dasang kaan na mapapadal mo keparatiya talog na giyang kutu pamanak kakulaw na niyan Nagugiyang ko ito akiad na wallah na daabaw na paman na di pakasoy. Ako dito berdudlu Allah subhanahu wa ta'ala giyang ko ito akiad na niya sa giyang ko ito mga sa'yo. Aginan so kiad na niyan si iku manusia. Yang ko ito apuno sa itanong naginan so kiad na wallah subhanahu wa ta'ala si iku manusia. Sa katanwa yung mga tao.
Inadin tanu Allah subhanahu wa ta'ala na inadin tanonian na tiyaguan tanonian sakau yaguyag amala layo udina kau yaguyag tatap kau saitan antone kababalu ini na kau yaguyag tatap ami ilat ko nagyang kutua kapatay adna titu-titu apaman na ketahuan rekatan wadar pa agian kutua kau yaguyag ruuna daima tatap agian kutua kau yaguyag ruwa gitu paman na panana benaran tanu sagiang kaya kibabatu tanu dunia adita noro umalugi nagudita noro makapsendit agudita noro lagi mga pagari marasay sagiang kutua paman na kau yaguyag tatap yang kutuat timutan wa kau yang atatap na ayak yadna Allah subhanahu wa ta'ala na mukassama ayam ana mukassama na piyakam beri itu Allah subhanahu wa ta'ala piyaka sisi baya itu Allah subhanahu wa ta'ala yang kutuat kau yang atatap abiyal inian ulina ina demian piyaking bagian yang singko mga uripan yan. Ato nagyang kontu apaman na marhala o di nagyang kontu apat susunan kaya pakang berbedaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naya paganay ro ng mga pagariya sagyang kontu apaman na kaya pakang berbedaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Natiku mga ulama al-marhalatul ula hiya al-hayatud dunya wa hiya darul ibtila wal imtihan wal amal. Aya pangani sagiang kutua paman na pagusay tanu naginan sukaw yaguyag sangka iya dunia tanu dan tanwaya. Aya panganay ron nagian sukaw yaguyag sangka iya dunia ami adun tanu saya nagupulintaw tanu sang kaya dunia agiang kaya dunia nadar pa ini ibtila na penepangan tanu saya wallahu subhanahu wa ta'ala wal imtihan nagu pagiksamin tanu saya wallahu subhanahu wa ta'ala wal amal nagu paggalabag tanu saya mga pagarian sa agama Islam gisama pakiatan tanu sangka iya hayata dunia kau yang punya sangka iya dunia ubatan kelipat nang ubatan ketembang mga pagaria nang ulalayong tanu tatamusi ko mga pamikiran tanu agiang kaya dunia na aya sama pakiata buat kiata tanu saya kaya pakambut tanu saya na pagiksamin tanu Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah inalinia sa surat Al-Mulk askanian imiya din sa giyang kutu akapatay iya biluakum kaipagilay rekan Allah ipagiksamin rekan Allah itupun rekan Allah antar kanu imapi agiyang kutu agan nabakian pagilay Allah antay mga tawa mipipiya sangka iya dunia anta unusi ku mga tao imiya naguntaman nagupiaratian yan su Allah subhanahu wa ta'ala mga tao miya pilihan nagyang kutu agama Allah subhanahu wa ta'ala na mila sarasayron mga pagarian si ku agama Islam kagi kanabalang na tao nagyang kaya katatabuyan si ku dunia na banyan na piaratian su Allah subhanahu wa ta'ala. Ada na mga tao amia bimbing sa iku dunia na miya kaalang ito sa giya kutu akapaparatiran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala miya kaalang ito sa giya kutu adilan di kang galabaka sa iku mga subuan na giya kutu ang mga paligot wa Allah subhanahu wa ta'ala nagina ng mga pagarian yung kaya dunia Naya sama pakiatan tanu saya na pagiksamin tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Pagiksamin nu Allah sumanga ginawa tanu.
anda tamani kaperhatian na buka kapak sewer tanu na buka penggelebak tanu sagiang kutu mga sugan rakatan Allah subhanahu wa ta'ala. Pagi kesamin tanu Allah subhanahu wa ta'ala siku mga muria tanu siku mga pamilya tanu. Pagi kesamin tanu Allah subhanahu wa ta'ala sagiang kutu mga limu yang siya rakatanu sumanga riskinian atau na Peter Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim innama amwalukum wa auladukum fitnah. Matana tibu Allah subhanahu wa ta'ala dia kutu mga tamu kiyo na musu mga muria tauniyo na mata berakan wana na tibu Allah subhanahu wa ta'ala tepang itu pengerakan Allah subhanahu wa ta'ala. Nagia kaya kata tamu sa dunia na mata dan mga pagaria katitu-titu at pengantamu saya wallahu subhanahu wa ta'ala anto na kehidupan tamu si mga pamilya tanu anto na kehidupan tamu si mga tamu tanu pengantamu saya wallahu subhanahu wa ta'ala yang kaya kata tamu si dunia na itu pengaraka wallahu subhanahu wa ta'ala andi tamana kiawidin kasagian kaya agama tanu Islam. Anda taman kia pagagama tanu. Anda taman kia widi tanu sagiang kaya mga rukun agama tanu Islam. Lagi na mga pagara isaw nanan. Sagiang ko to paman na kapuno saya tanu sagiang kaya kau yang uyaga tatap. Na isaw na giang kaya paman na kia tanu sang kaya dunia. Na adna masa anggena tantanu sang anggena tantanu yang kaya dunia. Ada nama sakit itu tanu sagia kutu mga tawa kikubur. Ada nama sakit itu tanu siku mga tawa mapumula sagia kutu alupa. Agia kutu paman na adar pa amyak kalibu-libu tanga mga pagari. Ada nabat tanu inang peda. Enon ta agia kutu mga amal tanu mga pipi. Dia kutu kata tanu sa dunia na upama pumiru masa itanu. Datang panguruti dia kutu apa yang ginawa tanu. Miang menunu tanu sagia kutu atitu. Asuwan agama tanu Islam. Na yami pedatanu sagia kutu apa man na masa mapumula tanu sagia kutu kubur na dia kutu mga aman tanu mga pipiya. Masa paman na amay ka induluka agiang kutu pamilyang ka induluka agiang kutu tamuka. Magunot talaga agiang kutu paman na amal ka da su pamilyang kagubiang kutu tamu ka na pumalingan siran da ayang buwag kelambu sa agiang kutu kumuka na agiang kutu amal ka mapya. Agiang kaya dunia kau yang sang kaya dunia da tepengan tanu saya wallahu subhanahu wa ta'ala. Iqra suratul Syarah. Makana yari ya gawa pun. Yuti paganaya marhala agiang butuwa paman nakatatagutan usiku dunia anto na ikadua amarhala sama nanya puno sa itano agiang utakaw yang uyaga tatap sagiang butuwa kaya pakambu udian udi na paman na yang butuwa mukassama kaya pakakelasinian oi kaya pakambegi-begian ikadua Nagian kutu darul barzakhi wal intidharu yanqutu fiha al-'abdu muna'aman wa mu'adzaba. Ikadua ketahuan rakatan mga pagarian nagian kutu darul barzakh dar pa barzakh. Kepakaya pamanda pagadaya kenegitan wagian kaya barzakh. Ati kita do adum besar ketahuan rakabia dar pa bituan wallahu subhanahu wa ta'ala sa barzakh oi pagarian. Santanu ketahu sagian kana na barzakh. Atau nagian kana na barzakh Naginan sudar pa ketaguan rakatano oriano kiam kakka kugana titano sa kaya dunia. Amay kapaman na mga wawafat tano apaman na ikubur tano na santano ketagu sa giyang kana na barzakh. Agiyang kana na barzakh na giyang kutu akata tagu ulu tao na dua.
Paganayon natin mga ulama na munaama na sutaw nalilimun Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na mu'adzaba na adun na ang mga tawag yang kutwa kakatagwiran sa yang kutwa barzak na siksaan sila nun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Naya kung nakatatago-tanong una maka nanayaw tanong. Inutano to maka nanayaw ila an tantahil hayatu min hadhi dunya na maka nanayaw tanong taman sama dengan nagyang kutwa kawiyag-uyag sang kaya dunia ayam ana na makatin nagyang kutwa bangkit. Kagi paman dari maka perngarangan sutaw sa yang kaya katatago yan sang kaya dunia. Adna puna na adna puri. Nagyang kutwa paman na kaya Allah subhanahu wa ta'ala sa yang kutwa barzakh naruutan maka penanayawa paman na sukuna na paman yan na kenayaw niya nagyang kutwa kuri mawafat. Nagyang kutwa katatago mga tao. Nagyang kutwa paman na kapakananayaw nagyang kutwa mga tao na adna mga tao alili mo unsiran Allah subhanahu wa ta'ala. Na anong paman na mga tao siksa unsiran Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan ikadua sagiang kutwa usayang tanong sagiang kutwa kianna wallahu subhanahu wa ta'ala sagiang kaya kau yang uyaga tatapatigtan sama nutu nakian duan tanurun paganaron nagiang kutwa ka tatagu sa dunia na ikadua nagiang kutwa ka ketagu-tanong sagiang kutwa darpa abarsa ayat ikatlo Natigu Allah, tigu mga ulama hiya i'adatul haya li jami'il khalaiq lil wuquf lil hisab wastifa al huquq. Masyaallah mga pagarian. Ayay katlo nagyang kutwa kapakan duda wallah. Sagiang kutwa lagu anu kaadniya na biya matay na pakakasuin yang kira nagyang kutwa kauyag-uyag. Paguyag siran wallahu subhanahu wa ta'ala perumat. Kutwa mga pagarian. Ina ni ikadua, ikatlo. Apaman na kulaw la sagiang kutwa apaman na kauyag-uyag mo mga manusia. Apaman na pagkakasuin wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikulang anu kaadniyan. Lagu-lagu anu kadin wallahu subhanahu wa ta'ala so mga manusia, so mga jin. Da pagkakasuingkiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Anto na sabab. Apaman na pagkakasuingkiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Agiang kutwa mga diawairan. Lagi paman na pakatindun siran wallahu subhanahu wa ta'ala. O di na paman na pumagitun siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagu aya kailangan na uman ipaman na kabenar na makakasuy sa iyang kutwa kikabenar. Mapagkakasuy ka iyang kutwa, inuwang ka kabenar iyang kutwa paman na pagaring ka. Napanabenar din sa mga tao. Apaman yan na milalari mo sa kaya dunia. Rukila yang kutwa ka tagas sa mga tao. Asag yang kaya dunia. Ditero ng mga ulama barata kaya yang kutwa ka kuwang kasag yang kutwa paman na kabenaro pagarika. Dan yan paratia mataan na yang kaya paman na pagusay tano. Apagatin na gano'n Allah subhanahu wa ta'ala. Ang yang kutwa ka pangukom. Napagarian nakikasuikan na yang kutwa kinuwang ka kabenaro pagarika muslim. Kinuwang kagiyang kutwa tamuk yang sang kaya dunia. Ada buah masa naya mananian nakikasuing kaum. Lihat kagiyang kutwa pagari kagiyang kutwa tamuk yang suluk pahian udi na suwala inian. Antak antum nasana tamuk. Naku mamusu masa apaman na pumagitungin wallahu subhanahu wa ta'ala yang kaya lamu anu kadanian na mata nari mga pagari nakikasuing kaum. Ayun na mapian asang kaya dunia na mipuka sa akad na yang kutwa paman nakabenar kau pagaring ka. Yang kutwa mga tawa mga tatagasipus wadiran na puratian na yang kaya paman na usayan ng wagamatan wa Islam mata nari mga pagariya ka makapasenit sila din sa yang kaya paman na ikato na pagusay tano apaman na kauyag-uyag ang mga tao. Pagkakasuyin ng Allah yang kutwa kauyag-uyag sa ayat sabab po ang pagkakasuyaw ng Allah sa giyang kutwa mga kadinian na adira na mipuga sa giyang kutwa mga kabenar akin wairan sa giyang kutwa mga pangarinan. Nagupakatin ng Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutwa kapag magitong antong narigal pagkagiyang kutwa tao. Mapia, alhamdulillah kapaman na ayamya pasadian ko dunia na kamapian amay pa pa nakamarata naman mataan na kamakamuuman na giyang kutwa tao. Anto na ikapat ang mga pagariya
natigu mga ulama wahiya darul jaza wa marhalatul istiqrar fil jannati awin nar iyadatan billah. Ayat ikapata kau yagu-yagu manusia naginan sudar pa apaman na belasan wallahu subhanahu wa ta'ala sulang-ulang wanugal baku mga tao. Umapia nakikuaw tawa diyan kutu abalas amapi abia pasadiyan sa kaya dunia. Umarata nasa kamaw tuwaan na paman nakipanta gagiyang kutu agal na bagyan na marata. Gina natin mga ulama agiyang kutu akaw-uyang at tatap. O di na ginan sudar pa at tatap. Apaganayrong na sudar pa surga. Na ikadua na ginan sudar pa apoy kunara kajihan. Sama na ginan ikasabidan umaga tao. Yang kutu apaga na epatay no sa itano. Apaman na kaya pakang bagi-bagi asang yang kutu akaw-uyang manusia at tatap. Hayatan daima na paganayro na yang kutu akatatano sa dunia. Ina ni paganayro sa itano kagiya. Aaya sabab akyatan tano sang kaya dunia na pagaman tano. Kaan tano paman yan na masurumay bagi yang kaya ikatano. Apaman na marhala sa yang kutu apaman na kauyang-uyang. Ikadua na yang kutu darul barzakh, darpa barzakh. Ikatlo na ginan supaman na pagkakasuin ko Allah subhanahu wa ta'ala yang kutu kauyang-uyang ko mga tao, mga kaadanian na ikapat na ginan suayamanan yan na kampakaw mga tao apaman na belasan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa yang kutu agal bakiran na pakasulciran ko surga upama ko sugal bakiran na mapia nasisirang pamana pakasul ko apoy ko neraka jahannam ama imam ko kagiyang ko agal bakiran o di na miya pasadiran sa siyang kaya dunia o katatagbiran sa dunia dagiyang ko agal bakamarat pakalidas na nung wallahu subhanahu wa ta'ala. Importante na miya alitano agiyang kana na paman na arba'at marahil pata paman na klase apaman na marhala al-haya ad-daima o din ang iyang kutwa ketaguan sa iyang kutwa paman na mga tao na so mga ulama na yakaturuiran natira na kaya mna adama i'mal ma syi'ta fa innaka mawqufun bayna yaday gadan mataw'an aw karha wa 'amaluka ma'rudun 'alayhi la mahala faya lis-sa'adati al-faizina wa ya lit-ta'asati al-jahilin. Ay mana dia kaya katurong mga ulama dati ganahay ko at ano sa katalway dati na gelebekang kad agyang ko tuwagan lebek aku lumayan ka waktu mereka bayar asal kaya dunia na mana mereka itu. Umapia dapat nama mereka yang kutu agak lebih amapia. Pendalaman Rasulullah kasihkan yang ini bilang sang yang kutu apaman na mga uri paniya na makapaparatiya. Debatan usay akapara mga pagariya. Tunay kata Allah. Huwaladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. So Allah ibiyadin rakanu. Na ini tong kanunia uli na ini bilang kanunia sa giya kuto ang mga kafir anta kagiya kuto ang mga uri paniya mo naman da ba saya kamboya-boya uwi na panalaman ni aswallah kapaman na sikan yan ini bilang sa giya kuto ang mga uri paniya ng mga muslim panalaman wakis iku Allah mga pagariya daya ka panalaman si iku Allah na pagkili magatan ang giya kuto ang mga suruan yan wanto na ipaman na may papaliw ko tarakatano na kailangan namang gede-gede tano tuwag yang kaya paman na mga suwan na paliw ko siya nakatanoya na kailangan nagyang kutuakan kalabakatano. Kailangan nagyang kutuakan kalabakatano. Na kayo bawa tano Adam nagalabakan nagyang kutuakan bayaka upama kumapia napana benarin ka api apa nama rata napaman na gelebegakan dagi yang untuk kabaya winawang agi kaya paman na matatembeng mga tao matatembeng ko dunia napana benda-benda kanun na tigu mga ulama ngkay nuto fa innaka mawqufun na matanas katigian
Napakatin nagkalin sa giyang kuto hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ruwag yung kuto kapakasin. Naguruwag yung kuto paman na kapagunto nga mala kagiyang kuto ang mga tao amil sa isang kaya dunia minggalabag sa kaya dunia siya bariya nagyang kuto paman na karga nagyang kuto akan galabag sa mapia napakatin nito sa hadapan wallah. Nakilay niya nagyang kuto paman na mga bala sa gyang kuto akan lumakiyan ang mapia nagubalabu nagyang kuto akan pumagito nga Allah subhanahu wa ta'ala sa gyang kuto akan lumakiyan. Ada kapakadeuga bala mga pagariya kapagunto nga bala ugay nagyang utok man ang mga tao aayap yan ang benaran nila sa ikudunia nagyang kuto ang labag amarata ana mata dari mga pagariya mga kesendi amay ka makatindag sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala wa amaluka ma'awudun nagyang kuto ka makatindag ka sa hadapan wallah. Dati kung mga ulama akikilangan kadib agyang kuto aga labag ka. O di na paman na sugal labag ka na pagataling umar kadib sa agyang kuto amasa. Daabang kau ng pagmaan ng mga pagarian. Umapia na mapi agyang kuto pagataling umar ka aga labag amapia aga labag ka umarata na maratad na agyang kuto pagka umar ka aga labag ka. Lagito ating mga ulama halimbawa walam na benar-benar kagian ko tuwagal pagkakamataan dari atingyan ka makatindig ka sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tingong mga ulama amiyagun tungagian ko tuwa mga tao. Asin niya pira nagian ko tuwa paratiran si ikwallah. Nagian ko tuwa masa napaman na miya kaapasagian ko tuwa mga ganabukiran. Namia karata-rata pamanantig mga ulama abot na nagyang kunto ang mga tao. Alira na parate agyang kunto ang mga sukuan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kunto ang mga tao mingi pangunguri pansang kaya dunia. Min dunia tanto biya tembeng sagyang kunto ang dunia. Mga pagarian dudan tanu agyang kaya paman na ni tanu di kapamagusaya sagyang kaya mga ngaran o alungan na mauli. Si tanu to miya taman sagyang kuntua ikana maginan suad darul akhirat. Sumpat ang tanong saya isumpat tanong nagyang kaiya ikapito ayangaran agyang kaiya yaumul qiyamah nasu yaumul khuruj. Ato nagyang kaiya yaumul khuruj. Tigo mga ulama li khurujil khalaik min al qubur lil hisab. Ayaw mo na maananan naginan sukap pekaliyo o mga kaadin wallah apun sa giyang konto ang mga kuburiran aginan supugo sa itano kapaguya ga wallah si ikong mga tawa yaman niyan na mga oripan niya yaumul khuruj ini betul penagiyang konto yaumul qiyamah alungan na mauri sa giyang konto yaumul khuruj kaginan sukap pekaliyo mga tao sa giyang konto ang mga kuburiran anto na isabab apakaliusiran sa giyang konto ang mga kuburiran paman na bebay anta akadato paman na milalabang na pagaliw din sa giyang konto ang kuburiran lil hisab kagi pumagito ng wallahu subhanahu wa ta'ala giyang konto ang mga kuburiran wa tamalata wa mini kubur na pagaliw din sa giyang konto ang mga kubura giyang konto ang paman na mga kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala kaano mapamagito nga giyang konto ang mga amaliran. Ato na ipiter wallahu subhanahu wa ta'ala. Tiguan na sa suratu Qaf. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Was-sami' yawma yunadi al-munadi min makanin qarib. Yawma yasma'una as-sayhata bil haqq. Dhalika yawmul khuruj. Ato nagyang kaya man nagyang kaya katur wallahu subhanahu wa ta'ala ayat pagusay tanusay nagyang kutwa kapakaliyo o mga tao sagyang kutwa mga komunidad agi sukap paguyo gakiran wallah tigu wallah wastami' na pamakinagang ka soalungan penanawag penanawag kung mga darpa amarani masya Allah. Ayaw manan yan na anda penanawag sa giyang kutuwa masa.
Pamakin negang katigu Allah subhanahu wa ta'ala saalungan itu agian ko tu penanawag asu penanawag kudar pa amarani. Tigu Allah si iku alungan yauma yasma'una sayha si iku alungan aman nagira agian ko tu alali sarak sagian ko tu benar. Ay manalian adna alali sakun ng mga pagariya. Anda ni yang ko tu alali da anda dan ikandar wagi kanagar wagi yang kutua mga tao dan itu mampi ka makapumutiran sa yang kutua mga kuburiran adnalan sa kenegtan sa yang kutua masa tigu Allah yauma yasma'una sayha si iku alungan aman nagiran dan yang kutua lali sarak sa yang kutua benar raksa yang kutua benar kaki pamanna ketang kededin si mga tao ada besar apa magito Allah ketangkan sagian untuk mga puso mga tao pamikiran ng mga tao agi din suaya manalian na minitali mo mau mga nabi minitali mo mau mga rasul dia din sudi pamagusay ng mga ulama ay manalian na mas akulaw na tigu Allah subhanahu wa ta'ala inna lanahnu nuhi wa numit wa ilayna al-masir mataan sa kami das kami isu pemuyag dagus kami isu pergi mata yang usier kami yang kotu adar pa keburusan ati Allah subhanahu naman to agi kotu apaman nakap pakaga Allah subhanahu mata na ti Allah as kami das kami yang kotu anuhi pemuyag akon ayaman niya na paguyag ka peruman Allah wa numita gus kami pemgimatay wa ilaina al-masir das kami pendating share kami pendating Allah subhanahu wa ta'ala agi yang kutu apaman nadar pa kebulusan anu manedi ka perhati apa ngari antai makam bubaya baya das Allah subhanahu wa ta'ala na inuai dia gaya kata taru sang kaya dunia na ditaru maka pagiduntulan inuai dia gaya pamanna kata taru si dunia na inutan waya pamanna tantu aku bimbel si dunia ada besar ya masa apa yang entan Allah subhanahu wa ta'ala ada bersama saya mana dia nak pagendutan ada bersama saya mana dia nak pagendutan si Allah subhanahu wa ta'ala antu dari mga pagari imapelututan usabiang kaya na kailangan na niya po ito ang pakaiktiyar kailangan ng mga pagari ang niya po ito ang pamagito ginawa ko na ang tunay niya pasalikasan kaya niya. Kung bagyan ko ito, abubaya sa ikwanga ma-Islam. Kung bagyan ko ito, apaman na dikagil maka sa ikwanga ma-Islam. Kung bagyan ko ito, abubaya sa ikusambayang. Bubaya sa gyan ko ito, akapabuasa. Bubaya sa gyan ko ito, apaman na kibagan ko sa gato tapos. Sagiang kaianungan na ayaw buwa paman na miyaka tigtanwa miyaka swerte nagyang po ito ang mga tao amiro ba sa isang kaianon niya tigu Allah subhanahu wa ta'ala yawma tashaqqaqul ardu anhum sira'a anto na yung maana ini tigu Allah siko alungan ang mga bebengkag kiran ng sulupa ang iisiran disiran di makang gegaan lumiyo sagiang koto ang mga kumuriran Allahu Akbar mga bebengkag sulupa belum ya kalaitan saya manan yan na darpa paman na miya sugat talindug agi ko to atigtan wa mga landslide agira lagi dia paman na mabagera panguran na pagkaiktiar tan wa ya paman na gobierno paman na sumatatan sa giya ko to paman na darpa mapong na paman na awakalusan na kahira mabagera uran na ayari sultan yan nagyang ko to ayamanan yan na mga landslide nagyang kaiya paman na punutulun sa Quran ati wallah yawma tashaqqaqul ard sagyang ko to aluman ang mga bebengkag kiran sulupa gisira na makang gagalumyo ko mga kubur paman apiagya ko to kan sagyang ko to kubur na paman na tanturo ko paman na di bakang gaganagyan ko to mga tao kaya man niya na zinsan dito mga bebengkag agyan ko to alupa tigu wallah dhalika hasrun alayna yasir yutuman
ika pelimuda amal muda kami. Ayam mana dia nak gitu din suka pelimuda wallahu subhanahu wa ta'ala siku mga kadanian. Abi akan lebu-lebu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayam mana dia ada besi sangkaan akma'ad upama. Biar akan lebu-lebu dia kutu apa mana ka pelimuda dekatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Biar akan lebu-lebu dia kutu apa paguya dekatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ada mga tawa pemungkir dia. Biar ali pada ya surah Yasin lagi kutu apa mana. Ada mana pamanna ka paguya wallahu siku mga tahu. Ayam mana dia nak ambil kami lebih sultan dah ayam buat paman dah kelabu nak dia kutu apa mana biar itu apa mana tolong sagi yang kaya lawasian. Rasulullah subhanahu wa ta'ala nanti kena biar kalau mudah-mudah kami. Ada biar dengar kenapa usahanya rumah ulama. Tidak nak yang kanan kami buat sasil pun, agi kami buat sasil pun. Ini apa yang tu nak apa mana kumpani adi buat siapa mana mengatamu. Lagi yang ada hasil pun high-tech. Nah, anda dinikah kebayan, paman nami yang kebahagiaan untuk hasil pun, napakah kasus yang kasagi yang untuk ambil belum, kami akan lebih mudah dia untuk apa-apa, nak keripir dia. Ayat penuh Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ada beranian, ini ada niat sulupa, ini ada niat sulangit, ini ada niat sumangajin. Namun apa-apa nak ada niat, ada masalah, pelimut dia dah dia kaya, ulamuan. Oh ini ada Allah subhanahu. Biar kalau lebih mudah kami hati Allah subhanahu wa ta'ala. Tihu Allah subhanahu wa ta'ala nahnu a'lamu bima yaquluna wa ma anta alaihim bijabbar fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Tihu Allah subhanahu wa ta'ala sakami ilmiya mata'u ugiran terun apa mana dia kaya apa mana ditanu diterun nama keadaan dia na tihu Allah sakami ilmiya mata'u ugiran terun na kena abaka kira na tigu Allah subhanahu wa Muhammad hai Muhammad paki pemasa dapat kita demingka syukuran ko tau a ikalakian so pangangal ka kana tigu Allah subhanahu wa ta'ala kata ya pamanna suwan rakatano amang ori panu Allah agi ang kutu pamanna pakita deman kumaga ginawatan wagi ang kutu Quran agi pamanna yang kaya Quran mga pagariya na inal insan wallahu subhanahu wa ta'ala yang kutu makun gula-gula tahu sa yang kaya mas lagi yang kaya pamanna kapulu saya tahu na upama betanu din betiasu Quran dan ditanu di pamimikiran lagi yang kutu amaana dia na mata dari mga pagariya kakabuluan yang sumanga pusutan sa yang kutu pamanna mga paniyakitian apa mana mga paniyakit mo dunia apa mana Quran na biyak kalala abulong kung mga ginawatan ugay na gira pagisan tanong anto na ibatan tanong si Quran na pamimikiran tanong ayaman na yan na sukawiyag-uyag ko dunia o di na paman na pakalabuntan o pamagitong tanong ang ginawatan o kapamagitong palimato paman na si ko 20 ang patakauras na ino mga day ad nakapakabatyatan ng si Quran. Pamagitong tanong ang ginawa ko. Anto na ilalayo nakakapatatan. Anay na si bagyan na cellphone. Yang kaya cellphone natin kung mga ulama nag-iimiya ka lang na tekaw. Kami at tekaw niyan sa mga orastan. Allah. Di ka na ng paghitungan. Yan ko ito isa kapitugaw, isa ulan, saragun. Ayah paghitungan ka nagyang kulto 20 ang upata ka oras anto na ikakapatan na kami din ugay na asara maswatan ng pagariya tiket tanong asara maswatan biya kaya sila po nagpakaya idawlo dumang sa Quran na midawlo na ka sa Quran nagpakaya na idawlo na ka nagyang kulto amaana niya sama sa abranaw ay nabaging kaki sa oras pagariya mata ng mga pagariya ka 30 mo kami no to sa ibang bagay ka kung ginawa ka adi ka upad nagkulugi kama ka umaka salungan na mauri na kumang kagyan kuto amya ka lalamalas 30 mo kami no to sa apaman na ibagay ka kung ginawa ka bertiya ka sa Quran na paman na raksa giya ko tatarjuman yan na insyaAllah na kaya buluman din na giya ko to ang pusukan lagi na ng mga pagariya igina ni ikapito agian kana na paman na isa angaran yaumul qiyamah tatano diniwaya
apa mana dia kaya kapulu saya tanurun kagak pakai ditanur dia ke pamanda ke kasih kapulu saya tanurun kagak kaya kitab na insyaallah na mana usayan saya oi lagi yang kada na pamanda kapito yaum al khuruj agi dan suka kali mga tao sa giyang kunto mga pugo aya ikas ikawalu amaradu yaumul qiyamah lagi dan su yaum al khulud gawi ayaman niyan nakakal tatap yaum al-khulud gitu lagi na khuruj dari yang kaya ika walau na yaum al-khulud ino yang betui sa yaum al-khulud paman nagawi tatap tigu mga ulama lianna an-nasa ba'dahu ma'aluhum ila al-khulud ad-daim haythu yuqal kagi sumanga tao oriya nagyan ko to paman na kapag kasuyakiran Allah sa gyan ko ito apaman na mga niyawairan oriyan ito at tingin na ayadar pairan nagyan ko ito at tatap o di nagyan ko ito apaman na kauyag-uyag kakal tatap at teron sa gyan ko ito ang mga tao ya ahlal jannati khuludun fala maut wa ya ahlal nari khuludun fala maut teron sa gyan ko ito apaman na mga tao apo makasulko surga khulud hay mga tao ko surga Allahu akbar ya Allah pengen nabi kaya Allah asi kami bilang sabiang kaya mga tao atau si surga terus saja ko to mga tao to makasulod ko surga khuludun tatap kanu saya dadenda ba saya kapatay Allah dagi mo tapugo sa itano kagiya ayakyan no Allah subhanahu wa ta'ala si mga tao datatagun yan sa kauyag-uyagan tatap banso ay mananian na kaya pa ka ang berbeda tanuro kagi kitu ay mananian na kauyang-uyang ati ko Allah subhanahu wa ta'ala o dinap terus si mga tao apakah sulko surga khuludun la maut ay mananian na biya kaya kapaka sulko surga na tatap kanu saya taman sa tamang kanu saya dayon sa dayong kanu saya kakal kanu saya den ba saya kapatay Daktaro naman kung sa iya po ito ang mga tao kung makasulot kunara ka jahannam. Ya ahlan nar, hay mga tao kunara ka jahannam, khuludun fala maut. Natatap kanu saya mamuna din daw saya mananian nakapatay. Allah. Baru iyo managida-gida ang mga pagariya. O si busang kaya dunia na igira yang mananian na biara sa itano saya kenapa tano panaya mananian na pitutunga kaya mananian na kepakaya mararasay ka kaya mananian ada kau yang ada ka na pengeni ka saya mananian na makadekeka atika wahyu makadekeka usag yang kaya kararasaya kan ay dapat iyo sa alungan na mo igyan ko ito ang mga tao apo makasun sa gyan ko ito apo yung kunara ka jihannam tutuhun sa gyan ko ito apo yung kunara ka jihannam makasunod sira roo ayaw mananian na din nakapatay da kadagka mga pagariya Allahu musta'an lilantan wa Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah pengenin namin kaya Allah makasunod kami surga ka na di na may layo matami agyan ko ito apaman na apo yung kunara ka jihannam ya Allah tarima kagian kaya pa. Para saya kibaga pagari. Dagian kaya kan tanong sa kaya dunia na ditanong saya kip sila ilalag. Umantanong saya mamalo yung mga tao ungkir tanong yang kutuwa paman na kapagalugaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan na kapi agyan kaya katatanong sa kaya dunia. Nabalik tanong ang mga tao ang mga tuwan paparati ang tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadena na isa-isa ayaw mananian na promasayan tanong agyan kaya agama Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ini pangdoon mga ulama o ini pangdoon nabitan mo Muhammad lagi ko ito paman na sa katanong ko na aya kailangan nalayong tanong pelindung sa gyan ko ito apoy ko narakadyahan sa tawat ko nabitan mo Muhammad ang makatalong makalindung si ko apoy ko narakadyahan gumiraw Allahumma ajirni minan nar Allahumma ajirni minan nar Allahumma ajirni minan nar makatalong nga Matero agya ko to ya Allah pelindungan ko kasi ko apoy ko narakan jahannam na ayaman na niya nagyang ko to tao na maawatas kanya din sa gyang ko to apoy ko narakan paganda di wag yang kaya pangadi ya kalamu-lamu o makano makasumbuyan o di na o man kami pita anta aga paman na kagabi na pagiraw kanu Allahumma ajirni
minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Surat ni kaanga no pamanna para ani kesuagi ko to amanga pangani apa man na kalindung ku Allah sagia ko to kayaw sagia ko to apoy mudaran na. Ya kaya yaumul khulud na inalo ya Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Qaf. Ato na kaya alo ya Allah tigu Allah subhanahu wa ta'ala udkhuluha bisalam dhalika yaumul khulud lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Ato na kaya katero Allah subhanahu wa ta'ala. Ato na imanan yan tigu Allah subhanahu wa ta'ala pamanula dekanul sakapimpi aginawa. Allahu Akbar. Ya Allah pedang kami kasahnya kaya mga orang pedekah. After kira nagyang kaya udkhuluha bisalam. Pamanula dekanul na surga sakapimpi aginawa. Yesu ano nga nakakalatigo Allah subhanahu wa ta'ala. Yesu ano nga natatap. Yesu ano nga na yamanan yan na dayon sa dayon. Udkhuluha bisalam. Sudah dekat dengan si surga saka pipi ang ginawa. Allah. Biya ka pipi niya yung mananya. Nakaganda po mga tao. Biya ka pipi ang mananya na katero apa man na magtero si mga tao mga mumin sa giyang kuto anungan. Udkhuluha bisalam. Iman to na yung mananya na pamanong na dekat si surga sa yung mananya na kapipi ang ginawa. Lahum ma yasha'un. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala yang kutu apa makasun siku surga na kekuairan yang kutu amani na kabayaran roh Allahu Akbar sadin sa kabaya kasiku surga na yaman dia na kekuwaka sadin sa kabaya ka ku surga na yaman dia na keparonika waladaina mazid daguan nasisir kami tigu Allah subhanahu wa ta'ala lawan rupan pamanang yang kutu apa kasulun ka surga dan lalawan ang penuh Allah subhanahu wa ta'ala yang kutu emanan yan na pamabagayan yan na imbagayin yan raka Allah pamanang kenegetan wagi yang kutu akap yaw surga na makasunod wagi yang kutu ataw ayam penamyaw pamanang ayam yali sa Quran na pamanang kekuwang mga tao nagyang kutu ang mga pamumulan sa iku surga ang magansiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga daruno pa ang mga bidadari ayamanan yan ang mga makapiyapi kap mata ang yang kutu ang mga bidadari apaman na mga rumaw mga tao pakasul ko surga na ayaw na mga idadiran na merasa-rasa yang kutu ang mga bidadari merasa-rasa sila ayamanan yan ang panta-panta yang kutu ang mga idadiran melagi-lagi lagi yang kutu kata ini adalah mga pagarian ayah kata itu mga daruno pa sa arong anak ya mga bidadari yura apaman na gila yang kutu apaman na kaputi paman yang kutu apaman na mga panintilaniran niya mga pamusuaniran na pagkalong yang kutu ayamanan yan na paman na yang kutu kaputi yang kutu mga tulaniran sabab sa yang kutu kata ini adalah mga paganungan lang naging mga pagaliwan naging pananamparan kami ayamanan yan na makakuwatan usang yang kaya pa mamagayan wa Allah subhanahu wa ta'ala may ano itano adam panapaman na ibigay wa Allah subhanahu wa ta'ala lawan sagi ang kutwa paman na pamamagayan yan kung makasud sa surga adam panahadith apaman na may alo yung Allah subhanahu may alo yung namitan wa Muhammad tugusin tano ato naging kaya mga lawan ay ibigay wa Allah sagi ang kutwa paman na makasud sa surga. Tiga na inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul mata'amu na su Allah subhanahu wa ta'ala napteron yan sa anungan na kauri ya ahlal jannah tuwagan yan sa mga uri paniyanam yan makasunod ko surga hay mga tao ko surga natigo Allah subhanahu wa ta'ala fayaqulun na andang ka nagaro mga tao mga uri paniyanam Allah ayaman na yan tuwagan sila ng Allah daya ko na ay sumbagira natin na labbaika rabbana wa sa'adaik wal khairu yadaik apaman nas isumbagira utos iku Allah subhanahu wa ta'ala fayaquluna hal raditum udina fayaqulu hal raditum
Namai kamas makasumbaga yang kutua mangatawa pemakasun ko surga. Na terong kiran wallah inu biasuatkan usagi yang kaya kaya pakasuli ko surga. Naman lagi mo to apa mamagayan wal surugan duto mga pagariya. Na kedem lagi mo to apa kaisa inu biasuatkan sagi yang kaya paman na kaya pakasuli ko surga. Amunad lagi mo to atigwal na udukuluha bisalam. Sudah dekat ko surga sa kapimpi aginawa. Agi yang kaya surga na pamana pagani na kapimpi aginawa ayaw mo nagalibok rin mga tao na pamana kasasande-sande kapamaguntud-untud ayaw man na disiran yatufuna alaihim wildanun mukhalladun apaman nagyang koto apaman nakapakasusuliran ko surga na disiran dito apan nagyang koto ayaw man niya ng mga kamudaan agi na so ayaw man niya ng mga watarapas apaman na diran dito apa lagi yang kutua Allah ana mugiti pamana maksud jagi yang kutua ayat yatufu alaihim wildanun mukhalladun mga beguwa mama yang mana diro dito apa sagi yang kutua yang mana niyan na surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nah terukiran wallah hal raditu inu ati wallah biaswatakan usagi yang kaya kaya pangasul yung surga dahil sumbag umangatawa may makasunod ko surga pangitano si ko wala mapagtanurong natigra na ma lana la nurdi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqi ya Allah anda mana ya tigra na dia mika kesuat gitu sumbag umangatawa mga mu'min anda mana dia mika kesuat asal sebenarnya ini bagaimana kami yang kaya surga malam tu'ti ahadan min khalqik apaman na ada kumbaga kadang-kadang kakira na yabugan kagina sumanga tao sa imo apoy ko darakan dyan paman ano man ini nakakasuat imya kasul nga ko surga da kaya man niya na mapansi ko mga tao pakasul na ko apoy ko darakan dyan fayaqul naturoon wallah may makasul nga giya kunto ang mga tao naturoon kiran wallah ala u'tikum afdala min dhalik bakos kanu atigu wallah man bagi samas mapi adigiyang kanada yamananian na magagadawi Allah mas mapi adi susurga ibigay kiran wallah subhanahu wa ta'ala bakor kanu atigu wallah bagan agiyang kutu yamananian na mas mapi afdal makatataralbi adigiyang kaya yamananian na kapakasusul yung surga dan terus lagi yang kutua mga tao ya Rabbi wa ayyu shay'in afdala min dhalik hei kadina nabi naan tunap ni pagalawan sa iyang kaya mananian na kapakasusul na misi ko surga antunap nila wanag iyang kaya paman na kapakasusul na misi ko surga na terun wallah sa iyang kutua mga urip niya na miya makasulsi ko surga uhilla alaikum ridwani fala askhatu ba'dahu abada iman tuatiku Allah hai mga urip penakan sabab sagian kutu akia parati ani orakan sabab sagian kutu akia pangunguno tadiyo sabab sagian kutu akia pangasamario kiawin ini usagian kai agama kaya pangungunutan yung sigu-suguana kan kaya kontraryo sigu bayang ginawa niyo may agintaw ka no sigu dunia nakapangintaw Islam ini panon niyo suwaga mga natin Allah subhanahu wa ta'ala miyarasay ka no dunia mga muslim ka no sumiyulindir ka no raga natin Allah subhanahu wa ta'ala iman tuwatin Allah uhilla alaikum ridwan da imbagayakan wa imbagayakan rakanu betutunakan rakanu wa tiku Allah yang kutu akasuswatakan miyaswatakan wa tiku Allah subhanahu wa ta'ala fala askhatu ba'dahu abadan iman tu wa tiku Allah dan dia akan selalu dengan kerarangitan sataman-sataman Allah yang mga pagari penamarantan pengelintan usiku Allah mapentan saya yang kaya mga tawa kesempatan Allah selalu ada mau ni iman tuatiku Allah
Antuni paman na lawang panaya kapipia ginaw miasu at nakatano sukada ng tanu rabbul alamin. Sangkaya dunia mga pagarian na dikitong agya ko to ay mananya na kaya pakasupa katano. Dikitong agya ko to adi tano di kapakang gelebek sa mga kanusta. Kesupakatan agya ko to mga subuan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ugay na sabab sa agya ko to paman na kala alimu Allah subhanahu wa ta'ala agukala yan ikana pinagukala yan ikarila na yung bagay niyang pansagyan kuto ang mga uri pinadagyan kuto kasuswatu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, pada kami masagyan kaya mga tao. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin. Tanto kumala ay ibabagay wallahu subhanahu wa ta'ala ukuran sa kumangat. Tanto kumapi agyang kay agama Allah subhanahu wa ta'ala agyang untuk kapurusay ng mga ulama at ikan agyang kay adua na yaman niyan na diya bumulagaw tao sa imong ginawa niyan paganero na sa Allah subhanahu wa ta'ala na pagkataw ba niyan sa tao api anto na igalabang utaw amarata miya pasan niyan ng dunia na asarat titu-titu amangan isa tao ba't siya Allah na pagkataw ba niyan Allah subhanahu na dia pagpukasaw mga tao sa mga ginawairan ay pagariko ay Muslim ay kanan ng Allah subhanahu wa ta'ala balingan kasi ko Allah balingan kasi ko agama Allah subhanahu wa ta'ala api anto na miyapasan ng kakadusan na asarat titu-titu ay amanan yan na balingan kasi ko Allah na pagkatawbatan ka Allah subhanahu wa ta'ala ikadua tibo mga ulama na sa Allah na prilang ka niyan nagupakasunod ng yan si ko surga badang panapanganawan si kuwagamatan o Islam makapian yan. Perilang ka wala na upakataubatan kaniyan. Mga pagariya, miyalalami panalamatan o kagi ay agamatan o naswat at suwagamatan o Islam. Lain na mapian, nagyang kutuakang ganapakatan o sa nagyang kaya agamatan o Islam. Siya patan o nagyang kaya agamatan mga pagariya. Siapa tahu lagi yang kaya agama? Ipagitaw tahu lagi yang kaya agama. Pada barang tali maswatan Allah. Pada barang tali maswatan lagi yang kutaw kita kapamanda kasih tahu si Allah. Pada barang tali pamanda mambiya tahu mga pamilya tahu, mga darudupa tahu, mga wata tahu sa yang kaya agama Islam, kagi yang kaya agama ikiyaman yan nas surga Allah subhanahu. Umatano pamukala ditano ipamukala yang kaya agama Allah. Inununtan mo yasin mga tao ay amanan yan na masipagtano mga tumanay tano. Ipangadaw tano kira nagyang kaya agama Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya kenapa kiayakam belag-belag amiano yung mga ulama nagyang kaya amanan yan na kuna matay agyang kuto isa ay amanan yan na swata udina sulog sa ganatan yan so amanan yan na watayan lagi diyan mamuna swata na igiran ay amanan yan na kuna kaya amanan yan na ganatan yan sulog siyan nabaya paman na kambelag na uganat yung iso ay amanan yan na darudupa yan na dato nabaya kambelag na upamagusunat na ganatan yan so ay amanan yan na darudupa yan na may ayat kaya kambelag mga pagariya taro lagi yang kutu masa na ay amanan yan na sulog na pangasul sa surga na swata yan na pangasul ko na nakajihanap ayang kambelag lagi ang mga swata na pangasul ko surga na swata sulukos na yaman na niya na pangasul ko apoy ko na nakadyan na ay ang bala-bala mga pagariya na sukarumang ka na pangasul ko surga na saka na pangasul ko na nakadyan na ay ang bala-bala mga pagariya na sudarudupa na ito na pangasul ko surga na sukarumang niya na may na pangasul ko na nakadyan na ginanititu ang bala-bala mga pagariya kag ipurusa itanwag yung kaya kauyag-uyag at tatak mga pagariya naginanakit po na marantan ng mga pagariyan at mga nagsakan siya. Huwag ang Islam, sa kanusan ng mga bubayakan siya. Huwag ang Islam. Di malang po na marantan. Naayang buwa pa man, nakagamparo niya tanong saya. Nagyagaya katatang tanong siya. Dunia na ipagintaw tanong yung kaya agama Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa mapayaman na niya, nakagamparo niya tanong saya. Inuntag yung kaya agama Allah subhanahu wa ta'ala. Marumasa itanong saya mga pagariyan siya. Huwag ang Islam. Ditanong saya, pangunutan sa mga bayang
na nagupagintang tanong sa kaya dunia. Ugain na di tanong isumbi ang iyang kaya kapiyawa ka matalas. Ugain na pagintang tanong sa kaya dunia. Na di tanong isumbi ang iyang kaya paman na kapiyaw kapagintang sa alungan. Digo Allah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga tao ang makasulit ko surga. Ay magayakan rekan wag yang kaiyanawan na yang manamian nakapakasulit ko surga. Uhilla alaikum ridwan iman na yang manamian. Ay magayakan rekan wag tibu Allah ang ko tuwa kasus atakan na dia kan iskalo dan kararangitan sa taman sa Allah. Kapag tumayaman dhalikal fawzul adim dia kipangapagariya ikapagin kapag tumatitu ang Panganitan sa Allah asabatan mayaman na niyan na mga tao aning giginaway na mo disusuporta sa iyang kaiaga mga Allah subhanahu wa ta'ala suportan tanong sa tamang suwaga mga Allah suportan tanong sa galabag suwaga mga Allah pambagay tanong sa oras para sa ikaw mga Allah ya Allah pagdating na merka ang iyang kaya lang ano pa mapagaya na kasi kung mga urip pa nakasunod na ako surga ya Allah na kung natin ya Allah makaroon yan ya Allah ya Allah naanto na pandikaran o di na ipmato sa ikaw alungan na mauri na ay ikasiyaw mga pagarya tatalo din niwaya ang iyang kaya ikasiyaw naginan suyawmul hasra atau na yang kaya yaumul hasra nagaw iya kapakasendi ta nakapakabuuan. Ano pa udah ka? Ora, kata lo sa tindakan, waharo sa tisiwa. Saya sampu-sampu kata dia mana? Kata dia? Saya sampu-sampu ya tisu daw. Sama ni. Kasiyaw na giyam kaya yaumul hasra. Kapaka buku, kapaka sendita. Kapaka bukuman. Kila lahu yaumul hasra na sumanga ulama. Natira na ini betul sagyang ko to ano nga nagyang ko to kapakasendit. Li shiddati nadamil kuffari fi ala ma kana minhum min at-tafrid. Sabab sagyang ko to akinta taralu. Agyang ko to kapakasendit. Agyang ko to mga tawa mga kuffar miya mangukir. Ko tanudan kaya makapsendit. Nasulang-ulang wan ko mga tao ami malawani udi na miyong kirasang kaya dunia. Ini betul lagi yang kutu yaumul hasra sabab sagi yang kutu kita lalu lagi yang kutu apakah berumaniran. Ino tu kagi yang kutu ayamanan yan nakian derai noniran si dunia. Kau tu kan derai non ino sama orang alat tafrid. Mia manusia na mga tawa madarai non sang kaya dunia. Atau na ini derai noniran Paganero na inindiray no nila na niya mo ito akaparati asking ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ato na pala inindiray no nila. Inindiray no nila na niya mo ito akaparati asking ko mga sumu Allah subhanahu wa ta'ala. Ato na pala inindiray no nila. Inindiray no nila na niya mo ito mga sumu Allah. So sampuya. So puasa. Siko mga laita mo na inindiray no nila so zakat. So makanunod na sa niya kaya hajj na inindiray no nila na niyang kuto akalakaw sa hajj. Mga tawa madaray no. Ato na pa na inindiray no nila. Inindiray no nila na niyang kuto paman na kapia ulawla, kapia kasisirigan, kapia mananian na kapia bubulayo ka, kapia kapilok-lokos. Mga tawa madaray no. Nagyutoy ka pakapsindiran. Mga pasalita niya mo ito ang mga tao, ang mga kufar. Hina yarawna buyutahum minal jannah. Amay ka makilangkira na niyang mo ito ang mga turugan nila ng surga. Kilangkira ng Allah.
Hatira na upama ko bipi akan sa dunia katan suaya mananian na mga walay Diyos iko surga. Hina yarawna buyutahum fil jannah. O man isa na katanong sa rin na paman na mali matatang kada paman na walay na si Muso. Okay, nadipindi mo sa iyo to anto na ari ka pulitaw na si Muso. Mga kufar to, mga tawam yung kira, nakilang kira na giyang pikikilay, sawang kira, agiyang ko to ayaman na niyan, na mga walay ran si surga. Wa ma abdalahum Allah biha min buyutin fi nar. Nagukilang kiran wa Allah agya ko to paman na sambi agya ko to walay ran ko surga asyam bi anu Allah na ayaman na niya nabigyan niya siya sa agya ko to walay ran si apoy ko na niya. Allah. Elidas talo sa iyo Allah. Maka bisa dicirat sa agya ko to akian deray no iran sa sangkaya niya. Kilera na niya ko to ayaman na niya na walay ran si surga. Agway amadalian na dia ko to asabbi iyan awaliran sa niya ko to apoy ko na jahannam. Ta'khudhumul hasrata wan nadama nagyang ko to mga tao na kagdamiran din nagyang ko to kapakambuko na kapakambuman na kapakasan. Yuto dia betul saya umul hasra gawi ya kapakambuko kapakasan. Kenapa sila mo yung sedih? Api aso mga mukmin. Biar ala lagi, biar kau yang kayak tisu. Dengan ini gitu. Bawa nama ustad. Kan ya, makapan. Kayak tisu. Lagi kayak komunitas. Kenapa musuh mga kufar kaapias sa mga mukmin? Anto de kapakapsin dito mga mukmin. Sa katan mo yung marateya. Inutan mo yung mapakapsin dito sa giya ko to alungan. Sa mano to mga pagarin, alam mo mukha dito wala na makapsin dito. Kenapa musuh mga kufar? Tigana wa kad yandamul mu'minuna ala ma kana minhum min at-taqsir fa fil hadith. Mipsin dito mga tawag yung ko to apaman na katatawiran si iku dunia minat taksir agya untuk apaman na dira nakapagaganap diran penggelebangan surga matamu Islam sa mong palito ay mananian na surga mu'min na di ba kagaganap di ba katataro ana mipsenita o mga pagarian paman na katanto na katanwag yan kaibig sa paman na oras ko dunia na bulawa na ina malar katano ini harga aso sabuin na paghilangan niya nagyang kaya oras ko dunia. So sabuin na yaman na niyan na pagurang ito na ini. Paghilangan niya suras yan sa kiyang kuto ang mga katambangan na si ko dunia. Paghilangan niya nagyang kuto oras yan sa kiyang kuto adenda kapakain niyan si ko dunia. Kapag ilang sa oras, uway. Nagito ko ni Muma nagyan ko to ang mga mu'min naman nagyan kaya hadith tagina fa fil hadith ma min sa'atin tamurru bi ibni adam lam yadhkurillah fiha illa hasira alayha yawm al-qiyamah ay ama nagyan kaya pamanna katero nabi tanwa Muhammad dapat na oras segundo minutos absagad si buat anu adam ada niya nung nakata namin suwallahu subhanahu wa ta'ala inunta nagyang ko to apaman na mga oras, mga minutos, mga segundo ada niya nung nakata namin suwallah na inunta namin susundit yan sa lumahan Allah Mamin sa'atin tamurru mabini adam dapat na oras, segundo ayaman na niya na absagad, minutos absagad pembawatan Adam ada dia nung kata nabi suwallah inunta namin sunit yan sa lumahan pagiraw kaya mananian na ino ako kaya mananian kailangan surasakan ino ako kaya mananian surasakan na siya ka na paman na binigmi siya ka na pamaino sa rasangya ko to paman na mga saya din naman yan na pakain ay na pala iban to makapsdit sa giyang kaya masa nagyang kaya mga kanungbuyan ay ino sa nirang suras yan sa giyang kaya mananian na cellphone mipsan ditiran kapitan sa mga kanungbuyan kepitan sila sa giyang utaya mananian na diranikan kita sa giyang kaya cellphone
Pipsen ditiran daya. Mga kalungkuyan mga riyami. Pamanda, ano pa na malalambo orasyon, skanwag ipamanda. Lalayong dinaya po siya. So mga kalungkuyan, skanwag ipagasa. Di mata po na. Amay kamada karon na biya da suaya man na diyan na pagasa. Naduduan niya suaya man na diyan na pigit. Baka kisah lo suaya man na diyan na pulitaw sa kaya dunia. Biya kapiya gira man na suaya man na diyan na may tagi ang konto apa man na mga kalungkuyan. Asita siya na may alin sa ang konto ang mga musabak at ulihifdil Quran ay pamaniyan na musabaka akabatiya sa kamuray sa Quran. Allahu Akbar. Biya makaito ito ang mga wata ay aboy dediran na 7 ragon, 8 ragon, 10 ragon na may kalangan sa Quran. Biya kasyurti ang iyong kuto wata biya kalangan sa Quran na mas malam biya kasyurti ang iyong kuto ayamanan biya kuto na iyong kuto ang balalog siya. Biya kang bubawata siya sa Quran. Biya kang bubawata siya sa wata biya kalangan sa Quran. Miyada iyong kuto ang mga pakaisa sa lungan na mauri ya fulan. Hay inanan hay amana ang nagapimpiyan sa wata ka. Baka pananaway wata atau sa lungan na mauri. Nagiya, pamanamya kaswertin nagiya kung ito ang mga wata. Amya bakalangan sa Quran na mala amya kung ito nagiya kung ito ang balanos. Ito ito mga pangarya, baka masalo ka na mo, rinasirko ka na nagiya kung ito ang balanos yan. Sasaw ka naman kasi ito ang nagiya kung ito ay malagyan na. Kaliwan na nagiya kaya anuman. Nagiya mga pangarya, iba na barat. Nagiya kung ito batigan, kaya mga kalungkuyan. Natanto ko pangapi ang ginawa ta, apaman anong sa malalambo mga kanumbayan, apaman nasisiyap nila ng mga ginawiran, na siniyapirang panagyang kuto agamaw Allah, kasukalaan ko rasilan, na sila ino sa kasagyang kuto akanamang sa Quran. Masya Allah. Pagalitan mo si Allah, pakandagalan mo Allah, sumanga muriya tautan wa makalalangan sa Quran, pakandagalan mo Allah, sumanga muriya mga ulama sariyang kaya darapatan. وقال الحسن نبيتر بن حسن تورد على ابن آدم يوم القيامة ساعات عمره فأي ساعة لم يحدث فيها خيرا تتقطع نفسه عليها حسرات كلام نتيبو حسن سيكون بوات أنو آدم سألو أنا موري أجيام كوتو أبامان نما أورس Urina oras agyang kunto umurian nasadin sa oras adan yan no nakata demi Allah subhanahu wa ta'ala na magdagdab yan agyang kunto kapakambuman na magdagdab yan agyang kunto kapakasanit sa agyang kunto inilas yan na oras adan yan no tan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya panariami aliw Allah dahil kung makapsan dito agyang kunto ang mga tao kagikilang nagyang kunto abala sa agyang kunto tayo masibu Allah nagyang pala na iba na sa agyang kunto tayo masibu Allah nanto na rin makalang kasi nagtanong mga pamariya o humiraw tanong Allahu Akbar wanto na rin makalang nagtanong humiraw tanong subhanallah humiraw tanong alhamdulillah humiraw tanong la ilaha illallah humiraw tanong la hawla wa la quwwata illa billah humiraw tanong subhanallah wa bihamdi subhanallah al-azim anto na rin makalang kasi nagtanong amay kababagan tanong agyang kunto oras tanong sa agyang kunto kabatiya sa Bakapsan sudah mulawan ko mga mumin agyang kuto sa orasiran na inilagiran o di na paman na sa orasiran na dira no nakatan agyang kuto pa dira no nakatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ato na ikataro Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Ayaman lagi kaya kata Allah sa surah Al-Maryam. Datigyan hay Muhammad na pakiiktiyarin kakiran sualungan nakapakasandit yaum al-hasrah. Ayaman na napikitiyaran din Allah sa ikong mga tao. Ay skalwa mga uri panangan na iktiyarin yung dagyang kaya paman na ano nga nakapakasandit. Paman iktiyarin ka din. Nagalabag ka din sa yamanan niya. Nagalabag ka mapiya. Ubang ka o ilang agyan ka iya oras sa paman nakatatago ka sa ikuludiya.
amasa kakukuma sagyang kutuamiang gulaula id qudiya al-amr. Pakai ketiaring kakira nagyang kutua paman na alungan na kapakasan kita kukuman masa akukuman sagyang kutuamiang gulaula id qudiya al-amr wa hum fi ghafla asiran na matatagusiran sagyang kutua kalilipatan ng mga tao. Kalilipatan apaman na kalilipatan talo anong sa emanan yan na masa kukuman si mga amal talo. Masa matatabu ko kalipat asiran na dasiran na pamarate ya Allah. Paman na pakikutiran din Allah agiyang kaya paman na kapakatin na agiyang kaya aluman ako. Nagina ni Peter Allah subhanahu wa ta'ala sira katano ang mga tao. Apaman yan na ikutiran talo agiyang kaya paman na gawin ang kapakatan mo agiyang kaya paman na kapakasan. Mga pagariya, ayan luto akabayakan na yamanan yan na nato na inipasan na kanakano agyang kaya paman na dupulo ang taluwa kada kalian ang mga karan agyang kaya yaumal kiyama uwi na sabab sa agyang kaya di ka paparwa agyang kaya nagwag lagi paman na masakit pa na di ka pakatero inutalo to din makasibida ay maka pangadis ikukuras taluwa uwan pagrib sabab sa agyang utuan yung makatero terakas waya paman na masakit na di ka pakatero api asya tanong bubiya taman sa agyang kaya paman na ika siyaw yaumal hasra dahil asumpat at tanong ba si mga padawas na tuwa. Inshallah, isampay ko ang sumang kaumurkan. Importante mga pagariya na naagyan ko ito ang kepo kawagyan ko ito ang mga puso tanong sagyan ko ito ang mga galbag o di na ato na si makong kulang na sa anong anamaw. Iporni tanong si Kuwala kaya mo ang tanong ay sa emanan niya na guna agyan kaya emanan niya dan nalita di kapag saya sa kanya ay mga ngarak walo na mo hindi mo to ang mga ahdath wa ibad mga pamanagal mo uli na mga basa ang pagulaw na sa alungan na mori wala padalaman na sa kanulangon mga bangsa o mga pangariyan na yung mga hindi makapadareno sa kanya kaya seminar tano padalaman tano sa kanya kaya kasusuporta tano sa kanya kaya seminar tano sa kalwa mga dito na uswaya mga diyan na mga bangsa tano mga may mga bahiya pamanda di makapadareno sa kaya seminar kaya wala na kaya mga bangsa tano kasi tanulan masaya sa kaya online sa pagalinan sa kanyang panalamatan sa kaya pamanda hindi ka pamaginagas yung mga kusaya tano sa pagkakulong na mga susala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pero ate yang kaya pagalian na si Ustaz Bulumutin Kulas na huwag yan kasumpat yang kaya pamanda ng kusaya tano sa ate yang uwami yung pula ng kaya kaya yung mga diyan na may